나만 보면 너는 진짜 너무해. 때론 날 무심하게 내빼. 예친 채 불안함이란 벌을 내려줘. 그럴 때면 난 길을 잃은 강아지가 돼. 고개를 푹 숙인 채 걷네. 그냥 난 내 품에 안겨있고 싶은데 날이 서 너의 말들에 찔려서 피가 나서 난 근데 걱정은커녕 혼자 낳는 법을 너는 알려줘. 그러다가도 헷갈리게 가끔은 예쁨을 내게 줘. Sab, ba't ang itim dito? Baka yung black. Oo. Ito. Black. Eh. Yung carrot mamaya na po yun. Isa pong tapsidag sa'yo. Edi. Ano lang? Bacon silog. Bacon silog. Ano yun? Take out. Mag-add na lang sa ganito. Bali 290 lang. Nag-intro tayo. Intro. Yan. So, it's already 12:34 p.m. and nasa Amco kami. I'm with Sabrina. Hi, Sab! So, ito yung beach. Ayan, super ganda. And nagtayo kami ni Sab. Nagtayo. Actually, Nagpa-construct. Yes. So, bali, Yan. nag-set up kami doon. Pakita ko. Ay, ano ba? Doon, sa may... Bali, doon kami. Super tagal niya mag-zoom. Yeah. Doon kami naglagay ng gamit. Set up ng gamit. And nag-order lang kami. Then, nag-order lang kami ng food. Bali, ang in-order ko is tapsilog. Tapos, kausaban ang in-order mo. Dinosaur. Lechon dinosaur yung bacon silog. Bacon silog. Kasi di pa kami kumakain umagahan. And dito kami nag-decide na mag-lunch since super gutom na. And meron din namang foods dito. So, dito na lang. Yes. 아무것도 할 수 없을까. 난 바보가 돼버릴 거야 baby. What it is. 무너지고 말한 나의 맘은 what it is. 내게 이러지 마 baby. 없는 하루는 Yung bangs ko, ayaw niyang sumama. Pero Slade, kakain kami ni Sam. Balik! Pala natin na alam. Yes, play. Nag-connect na kaya. Patayin ko kaya mo. Where? Ha? Patay ba? 텅 빈 이 자리 다스나지 않을 Something different, but riding in my room. I play my songs in the parking lot. I think you found it. Get ready for action. Where you want your game. Girl, you know I'm your team. 1, 2, 3. Be loud, right into the end. We gon' start over again. Show number 10. If I love you was a
promise, quit your breaking if you're honest. There's nobody, no one ever. So give me a run for my money. Chicken, chicken, ito. If I didn't rap, you don't hurt, would you still keep it all Upo tayo sa... Give me a run for my money. I will be a fuse. Boom, painter baby, you could be the muse. 머릿속은 울리고 For that sake, I'm a sinner. As I'm a winner and it's you. What can I do to deserve that? Paper baby, I paid a pen. Say that I'm the one, cause you are 10. Feeling like a slave, on the spot, baby. Such a shooter. The Bluetooth device is ready to pair. 울리지 않다고 So we're done eating na. And magte-take na kami ng picture ni Sam doon. There. Sa may batuhan. Kung saan ako nagpicture dati. Ako nag-vlog na ano ka. Ano ba natakay? Feel ko pang na. So pupunta na kami ni Sam doon. Yes. Doon. Yan. Come with us. Come with us. Kasi doon kami nagpicture dati. Kaya ako nakaganto kasi umaano yung hair ko kapag doon. So, gonna take a picture na. So, tara, let's! Mahal kita na. Ay, puta! So, ito na. Pupunta kami doon. Doon kami magpipicture. So, struggle is real. Super hirap. Like, bugs. Tab, dito ka. Pakita mo outfit like nakatagilid. Dito kami. So, parang nagkamali kami ng daan. Tama lang. Ba't parang umano yung bato? So, bugs. Wait. Sabi ko, hindi na ako mag-colorful ng outfit this 2024, but yung outfit, colorful pa din pala. Eh, kasi parang, like, minsan nagiging neutral. Yep. Ang aking outfit, pero kadalasan talaga colorful. Like. So, ito pala yung daan. Ito yung daan, guys. So, magpipicture kami. Valentina, babe. So, super mabatuhan talaga yun. Sira na ata sleeper ko. feel ko talaga mayroong masisirang sleeper dito eh. Legit. Super hirap ng daan. Di pa namin kita. Alam nyo ba? Para Kami bulag. both pa kami malabo ang mata. And talagang if isa sa amin ang nadapa, Dapat din. pangalaw, ay for sure, dapa din yung isa. Kasi we're both blind. Blind by the people. Wait. Oh, shit. So, malapit na kami. Ito na, the struggle is very real. Kasi ganito yung pasto. Yes! Andito na! Andito na kami! Yes! We're finally here! Sa spot namin. Pero alang water. Kasi low tide. So, if nakita niyo yung post ko sa IG, ito yung background. Ito yung scene. Yes. Sama ko nun yung pinsan ko, si Dana. And now, we're gonna take a picture again for IG.
See you later! So, update. Ano oras na, Sap? It's already 2:32 p.m. na, and hindi pa rin kami tapos mag-picture kasi super hangin dito, pero super ganda. Hangin. Tayo. Tapos, bigla kasing kumulimlim, like, diba, yung araw. And, super pale lang color, pero ang ganda. Ang galing nga mag-picture, eh! Slay! Super galing. And after mag-picture dito, mag-picture kami dun sa tent kanina, para, yun yung last. Then after nun, siguro, after nun, punta tayo sa Sabang, kakain lang kami sa Sabang, then uwi na. So, after nag-picture dito, balik sa camp, then mag-take ulit ng picture, and after na sa Sabang. Pero sana may matawagan kaming tricycle, kasi alam tricycle dito. So, wish us luck. 울리지도 않는 폰을 안 집어쳐 여는 날처럼 우울해도 날씨만이라도 좀 Parang ganito yung... Sorry. Lapit. Ikaw, ano picture sa'yo? Selfie na lang tayo. Yung TikTok na lang tayo. So, we're gonna film TikTok. Pwede ka saan nalagay yung camera? Oh. Asan ba yung hala? Dala ko ba? Ayun, paapat nga ba yung stand? The memories, it's all just memories now. Don't you love when I come around? I can see right through you. You seem like the type to love them and leave them and disappear right after the song. So give me the